Gutom na kayo? Gutom na. So yun guys, so good morning. At eto, welcome nga pala sa aking channel. At eto, nandito na naman tayo sa mga alaga natin. At magsisimula na naman ako magpakain dito sa mga ito. And natapos na natin pakainin yung una, yung mga native natin na yan. Ito na nga pa i-update naman natin ng mga sisiw natin. Ayan, lalaki na. Ayan, ayan na sila. Huwag ko muna lalabas. Ayan. Ayan na. Ray. Ayan yung mukha. Ayan. Gusto na rin lumabas eh. Ayan sila. Ayun, o nga pala, regarding nga pala doon sa, ayun, sa Rhode Island, kung ano, ay actually nagaan naman siya, nakapwesto na naman siya dito sa mga ayun, dito sa pinag-iitlogan nila ito sa basket. Ayun. Ayun, naglilimlim, nagaan na naman siya, nakapwesto na naman, mukhang mangingitlog na naman. Ayun, tuloy-tuloy siya sa sa pangingitlog, sa pag-produce ng itlog. So actually nasa na siya, kung sakaling maglabas to, umabot na ng 34 pieces yung na-produce niya na itlog sa isang Rhode Island pa lang guys. So tingnan natin ng konti kung maano natin ito, lalabas niya na kagad yung niya, yung itlog na pinoproduce niya ngayon. Ayan, pang 34 pieces na. So pakakainin ko muna itong mga sisiw, tapos ito malalaki naman. So yun guys, naudlot yung yung pangingitlog ng ng Rhode Island. Pero antayin natin maya kung makakapag-produce siya ng itlog mamaya. So balikan ko yung mamaya kung may nailabas na siya na may nai-produce siya ng itlog ngayon itong araw na to. Ayun, nagbabalik tayo ulit dito sa Manukan. At ito na yung update natin nga pala dito sa Rhode Island, kung nakapag-produce pa siya ng itlog ulit. So nandito pa kasi to hanggang ngayon. At ito nakita ko nga, meron na siya na-produce na isa pang itlog. So actually pang pang 34 na piraso na ng itlog. So ayun, pakita ko lang sa inyo. Ayun, nandiyan pa rin siya Hindi pa rin siya tumatay, pero ito na yung itlog, ayun ayun na, meron na, may pang 34 pieces na. Ang dami yung mga itlog. Meron pa guys, 34 pang 34 na piraso na ng itlog yung na-produce niya ngayong araw na to. So magsimula nung una pa. So yun lang guys, yun lang muna yung update natin as of now dito sa Manukan, dito sa pwesto dito sa Manukan. At so yun guys, yun lang yung update natin as of now dito sa ating Manukan. At ayun, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like, comment, share, and subscribe. And please click mo na rin yung notification bell. At nga pala, thank you nga pala. At nasa 515 subscribers na tayo. At see you on my next vlog. Bye bye and God bless.